What's up guys, it's me again, it's Ryan. So, kaban ako ang team fighter now. So, nami karon sa Lumanoy Beach, diri sa Lila. So, dol-dol rin sa mga sa dimya, so sa Lila. So, lumiking dagat diri oh. So, niya akong pakita niyo yung dagat kay busy pa may sugbaan na eh. So, kaban naman si Tats, Skirt. si Jill Lopez, si Trig. Kamay yung pangutoy. Trig. Gahinga mo. Trig. Trig. Ano sa din? Trade. Hi, Trig. Gahinga mo ng trig. Si Ann. Happiness Vlogs. Sakto. Oh, lagi, sakto lagi ko. Kamo. Sorry. Kamo sakto, akong sakto. Oh, Sakto ka kay mo, manag-vlog. Sakto ka kay mo. Bilang tanan ako sakto no. Sakto ka, Treg. Ilang taon na. Basin ako sakto para nimo. Trick. Matagi ba? Their name we call Trick. Shoutout ni Almix. Shoutout Almix sa Isda. Thank Right you. from the farm. Ano si Yan and Jilang Vlog. Tats. Kisay presidente nimo Tats. Si Secret. Secret. Alright guys, so naligo na may karon no. Kauban ako sa Tats, ang team fighter. So shout out sa dia. Okay, so nice kay view dire. Ayun, sorry sa imo. Ay shokoy na. So nice kay view dire guys. With beer. Ano siya dire guys. Alright, so tsada kayo. So gusto kayo tag long sa ilom o sanin nindot ba? Alright guys, so mahaligo sa meno niya. So balik-balik na kita niya balik. Kaya apit na mga mangor ako mga kauban. Tara day. So muna yung dagat guys. Okay, so nako dire dapit sa may bato-bato. Yan napay white sand to nga taas oh. Alright. What's up guys? So man may pangaligo no. So padong na may siguro mo leron man ako gilis. So man ako ka video kay nasa dagat kay gaselfon ako di pwede basan tubig kay di ni waterproof. So nindot kay bato-bato diri guys kay nay bugwak ba. So dara sa may nangimasa nang kuan pero dito may nangimasa kay nat may murag host to. Tubig. So pakita niyo last time ang kuan before may muli man yung dagat no. Diri. Alright guys, so dire lang autumn now. So kita-kita ta balik sunod vlog, sunod laag na mo sa team fighter. So pala kog subscribe sa tanan. Shoutout ko sa badiaday sila Kobe, sila Baning, sila Randy, silang J Lord, ug si Kuan Kobe. Oh wala na sama na to. So thank you guys. Salamat sa pagsuporta og kita ta sunod Domingo. Peace out.